Hi guys! Today, gagawa naman tayo ng masarap na mozzarella salad. Gusto nyo bang matutuhang gawin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara! Magsimula na tayo! So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin nyo muna na napindot nyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong little gem lettuce, cherry tomatoes, cucumber, mozzarella, carrots, walnuts, olive oil, balsamic glaze, at ng salt. So guys, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating little gem lettuce, tomatoes, cucumber, carrots, mozzarella, at ang ating walnuts. Then, lalagyan lang natin ito ng olive oil, balsamic glaze, at ng salt. At halu-haluin lang natin ito. O diba, itsura pa lang, napakasarap na. Oh my God! Wow! At pagkatapos ng mga ilang minutong paggawa natin ng ating masarap na salad, pwedeng-pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating mozzarella salad recipe. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!